Good morning mga kaswito. Nanapunti bagong unit karon no. Kanina po kanina sa dato ang patakan karon no mga kaswito. 4M50 ang Start makina na, guys. Ayaw talaga tumuloy mandar. So check natin yung makina. Punta tayo sa makina, tignan ko ang injector niya, check natin kung may namumuo backlicking. So ayan, dito na tayo ngayon. So ayan, bigyan yung mga screen. Yan, tinanggal ko na yung return at ipapa-start ko sa kasamaan ko. Stay dundo dar, dundo. Yan, show, start sa dia show. Dundo, dundo. Yo, ini ba ring? Gigi. So Ayan guys, ayaw talaga mandar. Okay naman yung mga injector niya. So ayun, punta naman tayo doon sa Atbang. May pinagdudahan na ako doon sa Atbang. Baka yun na talaga yung problema niya. So dito na. Silip-silip muna, silip-silip kilatis. Silip kilatis muna tayo. Kita nyo yan, yung dumi na yan. Yan yung problema niya. Ang dumi-dumi na ng intake manifold. Yan o. Sobrang dumi. So ayan. Tinanggal ko na yung intake niya na madumi. Yan, at inalinisan ko na sa kasama ko kasi yung dumi na yun. So, Itatapon ko na rin katapos. Ayan, pinay-start ko. Start dundo na siyo. Redondo sa kadali. Up. Maodi ang dili mo andar dining panhawak dini kinaaman dini leaking dire. Galaw gitu. So ito yan guys, ito yung problema niya, yung fuel regulator niya. Oh, tragis. Ito lang pala. Yan, tap na yan. Engine ba? So ayan guys, nakabit na namin yung bagong regulator at papa-start ko kung baka hop. Oy, one click man di ay. Ayan na guys, under na siya. So ayan, silip-silip kilatis dito kung baka may leaking pa. Ayan, wala naman. So okay na, goods na to. Pwede na itong ibiyahe ulit at warsak na naman para pagkapira naman ako ulit. Ayan guys, check nyo ha. May check engine pa pero wala kayong dapat ikabahala dyan. Huwag yung mag-alaala dyan. Ayan sobrang lakas na ng makina nya. Halos malasampas na sa kanyang Scan sa limiter. Ayan guys, scan muna. Scan. Tignan natin sa TV guys. Ito yung TV ko guys. Mumurahin lang naman dito. Hindi so, naman ito tulad ng iba dyan na sobrang umabot ng 100,000. Ito guys, mura lang ito. Mabili nyo ito kahit saan. Ayan guys, nawala na yung check engine nya. Goods na yung minor nya. Ayan. Sobrang lakas na nya guys. Sobrang lakas na nya. Start natin ulit. Tingnan nyo guys. Huwag mo lakasan, baka matuyok yan. So ayan guys, delete na. Wala na yung mga trouble codes nya. Wala na kayong dapat ikalaala. So wala na. No po. Thank you for watching guys. So that's it, pansit.